Ay, may wala ka din. Eh, sige, bago na lang ako ito. Pero bago po siya, bago. Meron ba? Medyo ba? Ay, bago po. So, ikaw, abang bakit sila? Abang bakit sila? Abang bakit? Abang bakit? Sige. Nice one, nice one. Talak pa ako ba? Kinakabahan talaga ako. Kinakabahan. Maganda yun, lagi yung ipadus. Para kinakabahan ka. Kinakabahan Hanggang sa masanay. Hanggang sa masanay ka. Nice one. Ano tawag dito? Ay, mabilis lang talaga sa aras siya. Si Calvin. Goy, mapalagpasin mo yung channel niya sa... Oo nga, ulit. Kasi ano, parang yung first set trial, second set ginagawa na niya, third set nabasa na yung laro. So, kailangan mo nang ibahin yung strategy mo. Uy! Tara! Ano po sa Facebook friend niyo na Timbol? Sino Timbol? Yung taga-Holy Family? Tapos yung kalaro namin mo. Pagbilya? Tapos na lahat ng mga player. Yeah! Try ka na. Ginaro ang kaliwa. Sila. Pero meron pa yung mga bago yan. Pwede ka. Ginatch mo siya? Kasi... Ito po kasi Angel, nakapwede po sa Monopoly. Sino? Tudong siya ng rice. Dapat